Hi guys, Resolutions here. First of all, shoutout sa mga supporters ko sa akin. Everyday is daan live streaming with remix music. Sa mga tatak Resolution supporters, thank you. For today's content guys, it's about one of the free VPN na magagamit natin mga small YouTuber. I will show you how to get and use this VPN, but before we start, make sure you hit the like button, comment, subscribe, and hit the notification bell para update ka sa mga upcoming videos ko. So ito guys, nandito tayo sa isang live streaming. Makikita nyo dito yung super chat. Yan. Then nakikita nyo yung join button. Yan. Kaya nakikita natin to guys kasi andito ako sa Philippines. So allowed yung super chat and join button. This time guys, ito yung mga country na walang super chat and join button, especially sa mga OFW natin na small YouTuber. Sila yung mga nasa Taiwan, Israel, Qatar, Malaysia. Syempre guys, bilang support sa mga channel na pinupuntahan natin, hindi lang tayo yung syempre pinapaliparan nila. So, kailangan din natin na balikan yung mga channel na nagpalipat sa atin para support back. Ito yung bilog. Then, protect me. Kailangan naka-on. Then, select nyo yung country na Singapore. Then, after nyo ma-select yung Singapore guys, ang gagawin nyo lang is i-refresh yung inyong channel. Yan, especially sa mga bagong monetized lang na channel. Subok na siya kasi one of my members na si Jingjing Vlogs, nasa Taiwan siya, then naka-off din yung kanyang super chat at saka yung join button. So ginawa ko, ininstallan ko siya ng VPN na browser. So ngayon, naka-open na sa kanya yung join button and super chat. Monetize channel at sa mga naghahabol ng kanilang watch hours, pwede nyo gamitin tong si Browsec VPN bilang booster sa inyong watch hours. Dahil guys, once na naka Browsec VPN na kayo, ang nadedetect na ni YouTube is ibang public IP na. Meaning, kanina nakaset tayo sa Singapore. So, pag pinanood mo na sarili yung video mo nang hindi nakalagay yung channel mo at meron kang playlist para papanood sa browser, ang madedetect niya is Singapore. So, example ngayon is pinanood mo siya the whole day at nakaset ang VPN mo sa Singapore, nadedetect niya is Singapore. So, kinabukasan, pwede mo namang siyang palitan. Set mo lang siya sa USA. Dahil alam na natin yan guys na tumaan din ako dyan sa mga pinapanood yung ating playlist. So, pwede mo talagang iset yan sa iba't ibang country. Meron dong Netherlands, meron dong United Kingdom. So, para lang maiba yung public IP na nanonood sa iyong channel guys. Search nyo lang guys, browse. Yan. Browse VPN. Tapos add to Chrome. So yan, meron na kayo guys. Makikita nyo siya dito sa gilid. Paano siya lumabas dito sa gilid ulit guys?
click nyo lang tong parang puzzle. Yan. Tapos, click nyo yung pin. Ito. So, ayan guys, meron na kayo. Thanks for watching guys. So, see you ulit sa aking upcoming videos.